Yang pito na yan ang gagawin mo once na inumpisahan mo yung paggawa ng YouTube channel with the end in mind at ma-unlock mo yung success dito sa YouTube. Alpha Digital Creatives. Elevate your content, empower your channel. Hi there, good day. My name is Adrian and this is Alpha Digital Creatives. Welcome to another topic discussion na napapanahon sa tulad kong aspiring content creator at sa din. Ang isishare ko sa ngayon is the YouTube Kickstart Key, The Game Changer. Anong ibig sabihin nito? Ano ang kailangan natin para ma-unlock ang success dito sa YouTube? To unlock YouTube success, you need a key. Dapat alam mo yung tama. Knowing the right thing. Pag nalaman mo na yung tama, dapat alam mo rin kung paano ang tamang execution nito. Doing the right thing. Hindi lang siya mananatili na alam mo yung tama. After mo malaman yung tama, gagawin mo naman siya. Then continue doing the right thing. Dapat may consistency ka sa ginagawa mo para magiging manner mo na siya. At yung mismong ginagawa mo ay nagiging ikaw. You must continue doing the right thing until you succeed. Ano yung tamang susi na gagamitin mo? Paano mo siya uumpisahan ng tama para ma-unlock ang success na kayang ibigay ng YouTube. Begin with the end in mind. Begin with the end in mind means to start with clear understanding of your destination. Meaning, alam mo yung umpisa, yung gitna, at yung dulo. Sa madalit sabi, alam mo yung kabuan ng iyong ginagawa. Parang ganito, hindi mo pa inumpisahan gawin yung isang product, nasa isip mo na yung finish product. Kumbaga, yung isang karpentero, pagkagagawa siya ng isang upuan, bago pa niya gawin, nasa isip na niya kung ano yung magiging design ng upuan. As content creator, ano-ano ang mga bagay na dapat alam mo para mag-come up ka sa gusto mong patutunguhan ng iyong YouTube career. Narito yung 7 keys to unlock YouTube success. Key number 1, concept of your channel. Once na mag uumpisa ka ng paggawa ng YouTube channel, dapat may plano ka. Sabi nga, if you fail to plan, you plan to fail iisipin mo muna kung ano yung concept ng iyong channel. Kasi ganito, napakarami ng channel dito sa YouTube. Kailangan magkaroon ka ng unique concept. Maaring magkapareho kayo ng niche, pero paano ka may iba sa kanila? Bakit ikaw yung panonooren kaysa yung ibang channel? You must come up with a different style. Yung style mo, how you deliver your message. O yung style mo, how you present your video. After all, bakit ba sila magsusubscribe sa'yo? Ano bang mayroon ka na wala yung iba? Pag mayroon ka ng unique concept, ano kasunod? Key number two, target audience Paano mo naman malalaman kung sino yung target audience mo? Simple lang. Dapat alam mo kung para kanino yung channel mo. Sabi nga, if you try to reach anybody, you'll end up reaching nobody. Hindi po pwede na yung channel mo para sa lahat. You must have a specific audience na gagawan mo ng content. Sila yung mga audience mo na tiyak na magsusubscribe sa yung channel. Yung content creator na nakakaalam kung sino yung kanyang specific audience, makakuha yon ng maraming subscriber. Kasi, alam mo na na nag -e exist yung subscriber mo bago mo pagawin yung yung channel. Kaya mo nga siya ginawa dahil sa kanila. Ang next key, key number 3, problem to solve. Ano naman ang sinusolve na problema ng iyong channel? Para mo malaman kung ano yung problema na sinusolve ng iyong channel, di ba alam mo na kung sino yung target audience mo. Kailangan ma-identify mo kung ano yung problema ng iyong mga target audience. Dapat malaman mo kung ano yung kanilang nararamdaman. Kung mayroon silang mga challenges o kaya mga frustration o kung mayroon man silang mga goal o kaya desire. Kung naintindihan mo yung problema ng iyong mga viewer, ang gagawin ng isang content creator, lalapatan mo yon ng solusyon. Kaya ang next key natin is key number four, find a solution. Pag nag-iisip ka ng solution, wala ka pang content na ginagawa. Iniisip mo muna yung solution na po mong may offer sa yung target audience. Understanding your viewers' needs, wants, and problems, then offer them a solution pag naisip mo na yung solusyon para sa kanilang mga problema, dun ka palang gagawa ng content. Key number five, content. After mo malaman yung solusyon, gagawa ka na ng valuable content na may offer sa yung target audience. Yung content na yon ay specifically designed para ma-address yung kanilang mga problema. Eh, hindi ka basta gagawa ng random videos. Para hindi masayang yung effort mo, mayroong intention bakit ka gagawa ng mga video mo. Once na nama <clears throat> Once na ma-upload mo na yun sa YouTube, alam mo na mayroong manonood. Paano mo naman magagawa yung content mo? Yun yung ating next key. Key number 6, capital. Hindi mo naman magagawa yung content kung wala kang equipment. Siyempre, mamumuhunan ka. Bibili ka ng mga gamit mo. Ang basic na kailangan ng isang content creator, camera, DSLR o camera -less. yung mic, siyempre, para mapakinggan ka ng maayos, lights, yung mga softbox at yung laptop na gagamitin mo, para sa pag -e edit Pero kung wala ka pang pambili ng mga mamahaling gamit, yung pwede mong gamitin yung sa camera, yung cellphone na mayroon ka. Yung lights, mayroong mga mura, yung ring light. Sa mic naman, yung lapel. At sa pag -e edit hindi yung cellphone pwede mong gamitin. At saka muna siya i-upgrade pagka kumikita ka na. At yun yung ating next key o yung last key, income. Key number 7, income. papaano naman kikita yung mga video mo na nagawa mo? Once na nag-uumpisa ka pa lang ng YouTube channel, hindi naman pagka-upload, kikita ka na agad. Dapat, maabot mo muna yung 1,000 subscriber at 4,000 watch hour para ma-monetize ang iyong channel. Pag na-monetize na yan, mayroon ng papasok na mga ads at doon ka nakikita. Yun yung tinatawag nila na AdSense Revenue. Papaano naman kikita ng malaki yung iyong channel? Kikita yung channel mo sa pamamagitan ng mga affiliate marketing, sponsorship, brand deals, membership, at saka mga digital product. Yung pito na yan, ang gagawin mo once na inumpisahan mo yung paggawa ng YouTube channel with the end in mind at ma-unlock mo yung success dito sa YouTube. Ikaw, ano ang opinion mo para ma-unlock yung success dito sa YouTube? Just comment down below. Ngayon, alam mo na yung 7 keys to unlock YouTube success. Ang ituturo ko naman sa'yo sa next video, papaano ka naman mag-create ng YouTube channel gamit lang yung mobile phone mo.